to interpret Kuratsa dance. We will call on Reverend Father Jomel Forteza. Papadisan taman liwat, anaton 3-termer Councilor Narita Malangkit.
na ang mga magsarayaw kay anaton oras alas 9:15 pala sa gabi. Kurat sa move ng anak ng ating incumbent mayor, si Mr. Tantan Susi. Papadisan man liwat ang Batikano, Sangguniang Bayan Member Honorable Mingay Mindador. Nasungay na ko sa kanya na sayaw.